mga moms! Nako, welcome back to my channel. And for today's video, nandito tayo ngayon. Obviously, kung familiar kayo sa bahay na nandito sa likod ko, ay ito ang bahay ni Mia Kalaka. So, ayan, kahapon nagkausap kami kasi may balak umupa ng bahay. So, sabi ko sa kanya, actually nagkausap sila una ni Melmar, ayaw niya raw talagang pumayag. No, maybe because nung time na nagkausap, sabi niya kasi nung time na magkausap sila na Melmar is napakasama ng pakiramdam niya, so wala siya sa wisyo, wala siya sa mood, and hindi siya makapag-decide kung papayag mo siyang paupahan o hindi. So kagabi, tinawagan ko po siya and I said na ako nakakakita ng bahay mo, ako yung madalas na nasa bahay mo, ako naglilinis ng bahay mo, alam ko na kailangan talaga ng tao ng bahay mo. Kailangan na magbabantay. At least kailangan na may titira, sa madaling sabi. No, kailangan may tumira para na sa ganun, hindi masayang yung bahay. Kasi nakakapanghinayang talaga pag walang nakatira. So maliban sa ang nakatira ngayon dito is yung mga ibon na nasa kisame. No, meron pa siyang iguana ba yun? Ano ba tawag ko rito? Chameleon or basta ganun, malaking lizard siya, ganun. So sabi ko pumayag ka na, no, napaupahan siya para na sa ganun may titingin na everyday ng bahay mo. So yung mga gamit niya ipapagamit, like pakita ko sa inyo yung mga gamit mamaya. So kasi ngayon kung mapapansin nyo, makikita nyo talaga halos talagang hindi siya nalilinis talaga, hindi siya na, at tulad dito, pakita ko sa inyo po ha, ayan, ilapit ko kayo, dito, ayan, nasira na siya, nabulok na siya, because of the water, na bumabagsak mula sa taas, so, kinakain na siya ng lumot, nasisira siya, so sayang naman, so kung may nakatira dito, at least kahit paano, may, tulad yan, itong map, may halaman na, diba, tinubuan na ng halaman, so, nakakapanghinayang. Kaya sabi ko sa kanya, at least kung may nakatira dito, 'di ba? Everyday na siyang malilinis. And yung mga ibon sa taas, mapapaalis na, hindi na siya matitirahan basta-basta. Kasi ang lungkot ng bahay kapag ganito. Actually nakakapanghinayang naman talaga, no? Nakakapanghinayang na nagpatayo pa siya ng ganito, hindi naman siya mag-stay dito for a long time. No, kasi nagkaroon nga rin sila ng project dun sa kanila sa Manila. So eto might as well na sana paanohan na lang niya, paupahan. Tulad nitong kahoy na to, umusog na siya. Ay! Buang ka. Gulat ako, bigla ako, yun, 'di ba? So nawala na yung ano niya. Doon muna ikaw sa baba, mamaya na. Doon muna sa baba, may darating na bisita. Diba, natanggal na, so sayang. So kailangan at least talaga merong nagbabantay o may tao dito sa bahay niya. Ayan, hintayin natin. Kilala ko sino yung magrerenta ng bahay niya, so malalaman nyo kasi papunta na siya. So para ma-ocular niya, makita niya yung mga bahay tsaka yung mga gamit. Yeah. Hi! Welcome na. Pasok din yung tsinelas nyo. So, ayan, welcome to Mia Kalaka's house. Ayan, so, eto yung, if ever, kailangan natin ulit, kung ano daw yung i-provide mo, yun ang i-ano ko sa kuryente para may kabit. Hindi ba yan? Mura lang, kasi wala pa 100. Hindi ba ang sa yung parang nag-tira? Lang. Tabak. Yun, yung sinabi mo, 3,000. Dito. Sabi ko sayang kasi walang nakatira. Ako na magkuhan na eh. Sumandi pa makuhan na eh. Okay lang naman. Ayan, ang ano lang dito kasi hindi yung mga kalapati. So kailangan siyang Ay, yung mga palapati si Babaw? Oo. Kailangan siyang mapalabas. Na best ko yung pinapalabas, nakakabalik-balik sila. Dahil Pero mas look dahil. May mga to. dito. Piling ko doon sila sa gilid. Yun ang doon sila dumadaan. Yung doon ba? So may rice cooker kayo, pwede nyo magamit yung mga gamit. Again, kung masira, palitan nyo na lang. Pwede na naman yun. Ito, meron kayong oven, wala nga lang siyang gasol. Kasi nasa akin yung gasol. Yun.
So, magagamit niyo yan. Pwede kayo mag-bake. Pero, ang kama, up and down, marami na yung kunan yan. Oh, andyan. Tapos yung mga tools niya nasa baba. Ah. Okay, may electric fan kayo. Di pang kuan na nako kung iyang mga kuan dyan. Sumusi, wala naman kayo masyadong mga Wala. ano lang, damit lang talaga ninyo. Yung gamit, yan, may plato, kutsara. Ito naman yun. Yung nga na wala kayong TV. Yun. At least may rice cooker kayo. Yun, yung ilaw, Monday, ano ko yun, maibigay ko doon. Actually, pwede ka magka-wifi. Ano, if ever. Kaya lang wala na siya wifi niya. Pero pwede ka magpakabit since meron siya. So, ibig sabihin, pwede niyo pakabitan if gusto niyo. May solar, naglagay ako ng solar para paggabi dito sa loob, maliwanag. Ang tubig, okay to. Okay yung tubig niyo. Ang shower meron. Malakas ang tubig niya. So magkatag siya yes, paano lang? Sa kanya ha, hindi sa akin. Gcash to Gcash. Oo. Pero mag-iwan ka ng para sa kuryente. Sige na lang. Kasi pa- Para mo ka nag-100 na. Hindi, i-reconnect pa yung penalty. Ah. May So, penalty kasi yun. Para mga 3 buwan, sabi ko sana sinabi mo na lang sa akin, ako na lang nagbayad, magkano lang naman. Hindi niya nabayaran. Nung ika-3 buwan, ayun, naputulan na siya. Pinutulan pa na siya. Ito may magbayad dito. Ikaw? Oo, pupunta ako ng Taguluan. Iguluan? Oo, para mga nasa 300 yata yung total niya na ganun. Muna na mga iguluan. Yung main ba ng Sipalco, Dari sa saan din sila mo. Connection lang guna siya. oo. Ay, hindi. Hindi na ikaw. Hindi Hindi ato ito rin. sa kuan. Hindi na siya ito sa main. Hindi na siya ma-3G ka siya bayan. Hindi na pwede. Dapat Sipalco na. Dapat Daram di tubig, di ba? Oo. Ang tubig yan ay sa bayan sa tubig. Sa ano? Sa card ba? Kina Argel ba? Sa Argel? Katong bangko ba? Gusto ba ang tubig? May shower pa. Ilaw lang talaga naputulan. Minsan, natutulog na rin ako dito mag-isa. Pag broken ka. Hindi, pag may kading, Charot. Hindi, natutulog ako talaga dito minsan kasi ba, tulad nung ano ba na ano namin mga ano daw, kawatan, ang ganyan. So nag-stay ako dito. Mo gani may sunod na For mabantayan. a while. Yung ay sinabi ko sa Ba't kanya, nasa nung nakaraan, party ka, ano, nag-usap sila niya, no? Yung pala, inaano na siya ng dengue, masama na pakiramdam niya. Kaya kahapon ginusap ko siya, sabi ko, sister, ako naglilinis ng bahay mo, ako nakakakita ng loob ng bahay mo, nakakaawa talaga. Nakakaawa talaga kasi Ito na lang diya sa gawas, oh. ayan, tulad niyan, sayang yan, nasira. Kasi nga yung tubig. Kasi kumunat yung tarapal. Bisan na og butangan to katong Tarapal. katong black bitaw nga pag Tarapal. Kasi yun, magtutulo pa rin dyan. Tapos, ang ganda kaya niyan, di ba nung una, nakita mo ang ganda, maganda magkape dyan sa lights labas. kuwan Oh, katong, oh. Ito yung mga lights no? Kung ganahan mo, nabilhin, pag-usapan nyo. pwede. Oo. Kuan ako. Kung- Pila yung budget. Kung maano nyo ba, mapag-desisyonan ninyo. Kasi, ako hindi ko naman masasabi, yung mga kalapati o nagliliparan. Pila yung kuan na yan? Kayo mag-usap. Wala pa siya. Kasi hindi ako nag- fixed price de ani dahil wala siya. Oo. Kasi ako talaga hindi. Tapos may deed of sale to eh. Andito yata yun. Sa akin yung deed of sale. Kaya legit siya. Legit tong bahay. Legit na sa kanya to. Kasi may deed of sale siya. Pakita ko na Mia ha, bahala ko dyan. Kasi sa akin niya to pinasa. Ay pinaano. Kasi dapat may titingin din ito. Deed of sale. Na legit talaga, ayun. Kuan yang kuan ani, function yang mga lock ani. Yes! Andito yung susi sa akin. Kung gusto mo, pwede mo naman papalitan. Ayan ang deed of sale. Ayun. Yan yung presyo na nabili. Ako rin niyo tayo. Ilang kilometer? Adili man. 76 7,600. area. Ang kuan 7,000 Area. Square meter. Oo. Gamay ano day? Kanira ang itukuran. 7,000. Mahirap. Ayoko mag-compute. Nung bigyan ng sakit sa ulo. Ay, pero sa buwas ng konti. Wala ko wala. Kailangan 7,000.
600 square meter. So, yan, magmula doon sa may hagdan, hanggang dito. Hanggang yan sa may Puso Negro di kayo sarili. Nay. Yung sa popo, sa ilik. Yung baba, parking lot, pwede. Dari, kaya kanila mo. Ayan. Gwapo nun siya, hardwood niya. Uy, magandang klase rin yung kahoy na yan actually. Alam Alam mo mo. kay kuwan dito, hardwood yan eh. Napay ka Oh, na pwede rin ito na ang gano'n mo. Katong... Ay, hindi, yung ito lang talaga ang gusto ko. Ang maganda talaga dito dapat. Lagyan siya ng tarapal. Kasi ayun na sayang ba. Butang na ko to dari ako lamisa kuwan. Yes. Katong... Tumbla. Ay, kaning kuwan ba, tugas. Kung pwede gusto mo itong itapon mo na yan. Bahala ka. Alam mo yung map, may halaman yun. So, ay, diba? Na ano na kasi siya, dalawa lang ang tumatao. Sayang ba? Pila ni kabulan na po yan niya rin. Last year! 1 year! 1 year na. 1 year na. Wala nagpuyo. Sayang. Sana, Hindi, nag-atiman ba? hindi, sana last year, kalahati na. Hulugan mo na yung kalahati. Na mag-usap. Sa Kesa yung ganito, tenga. Yes. So, pag-isipan nyo may kita, diba, alam mo naman yung FB niya? O naman sa group chat, naman ko dito sa group chat. Kamo ni Filma. Melmar, kamo mag-usap. I-PM mo na lang siya, tapos kayo mag-usap. Pag kung... Gumagana yung chandelier na yan. Okay yan. Meron lang bulb piece. Ito. Ito papalitan dyan. Ano ang isa? Solar na eh. Chandelier. Hindi. Chandelier. Ito papalitan to. Ano ang may pagkasiga? Wala kang kuryente, paano? Ay, o ba? Ano rin na, sa iwan. Ito. Book. Ito. Kapag na yung managang mo yung Ito ang fuse niya. Siya na nag-ayos nito. Siya na nag-decor. Automatic yan. Ito, semento yung CR. Ang CR lang, oo. Kaya malamig sa CR. Ako ni paling viewers na dere. Kasi- Ipatanong na ako ang mga gamit niya. Na, actually, itong mga tools niya, isa yan sa mga worries niya. Kasi may mga tools siya dyan yung para sa motor. Mahilig kasi siya sa kutkut ba? Makutkut para sa sasakyan, sa bahay, martilyo. May pala siya dyan. Mapiksura. Oo. Mga uman, mga... Gamit. Hindi, okay lang naman yan, Kano. Pwede mo naman siya ilagay sa gilid. Oh, Kasi- kasi basinog kaning basin maka kuan sa ba mabisi ano Makikita mo naman yan dyan. Yan, yung oven, pwede mo siyang magamit. Yan. Pinasok ko dito kasi yan yung mga vacuum. Yan yung mga tools niya yan sa sasakyan. Wala man ni problema ning kuan. Pwede mo. Miya nakay pusil diri di ay bawal ni. Ayan, may extra foam ka pa dyan, no? Ang dami niyang unan din. Ano yan, pellet? Pellet gun. May mga bala yata siya dyan. Wala na, minsan trip niya magbaril-baril. Yan. Ang kuan lang ani, ang salapati. Oo. Hindi, kailangan mapalabas nyo na sila. Tapos tsaka, sa mga siradan to nga sila gagi. sa taas. Nilak ko na yan, yung screen ba, pinalak ko na yan, nakagawa pa rin sila ng paraan. Kasi nga walang tao. So, ang tahimik dito, walang tao, babahayan nila. 'Di ba? Yun yung sinasabi ko sa kanya. Eh, ako gustuhin ko man tumira, kailangan ko ng internet. Pero naman signal na rin. Wala. Dito at saka smart. Smart 3 na yun. Tsaka dito. May no, wala signal. Ayun na sila, palakad-lakad na sila. So, ayun na mga moms. No, the final decision will be depends on them sa pag-uusap nila between Ambisyosong Kano and Mia Calocas. Ako naman pabalik na ako sa farm kasi meron pa akong panibagong gagawin. So, thank you so much for watching this video. If you like this, comment down below, share this video, like mo na din. Salamat! God bless everyone!